sa London, patok na patok ang kinakasal. Yun nga lang, kinakain mo na ito na parang burrito. At yung ating Pinoy dirty ice cream, paano kaya kung lalagyan ng kalamansi? Bakit kaya? Ilan lang ko ito sa mga pagkain Pilipino na patok kayo sa abroad. Alam niyo na yung mga pagkain Pinoy na kung ano-ano pangalan sa ibang bansa. Dinarayo at pinipilahan ang maliit na stall na ito ng mga Brito. Ito ang turo-turo London version. Charlie origin with soy and garlic glaze, braised pork casino. Tinanong yan sa mga niluluto ni Chef Rex de Guzman, isang Filipino chef na nakapagsa sa London. Yung turo-turo looks like a barbecue kind of stand. No, when I did my research on how street food is in the UK, what's very important is the way they eat. They'll eat with things that are in vessels, and in vessels I mean like things wrapped, things in burgers or buns, things in bows, things in baguettes. So I had to kind of be a little bit innovative of how I serve my food. So I would do things like chicken inasal wraps if I felt that I needed to. Ang kanyang main dish, chicken inasal. Sa halagang 8 pounds o 500 pesos. Ang Pinoy favorite na ito na nagmula sa Bacolod, nilagyan niya ng kakaibang twist. May atsara, sibuyas, kamatis, minsan pwede rin ilagay sa wrap. Don't get the inasal flavour, it's just the way people shoot is people eat on the road, right? So they want to be able to carry it around and socialise. Patok naman kaya sa panlasa ng mga Bricol? Ang Pinoy turo-turo, mas nilevel up nila nang sumali sila sa isang street food competition noong 2019. Nanalo sila bilang best vegetarian dish sa British Street Food Awards. Ang main dish nila, ensaladang tano. Ibang asim at tamis daw ang nagdala sa pagkain. Kaya sa ito, pinili ng pinakamasarap na vegetarian food sa United Kingdom. Definitely, it's like this sense of like similarity. Like I've tasted something similar before, but there's definitely elements of that's really different. That's now. I know what's the from like the sour components to the cooking. Sa ngayon, nagsarapan sa mata na puro Pinoy ni Chef Rex dahil sa COVID-19 pandemic. Pero habang naghihintay ng muling pagbukas nito, malilangan si Chef Rex sa magpapakilala ng Brito Pinoy sa pamamagitan ng kanyang video blog. Matapos mabusog sa turo-turo, mawawala ba ang paghimagas? Mag-dirty ice cream naman tayo mula kay Mama Son dito na rin sa London. Dirty ice cream because start lang po lang siguro pag lalaki ko pag umuwi ko ng picture niya, I've been to the country 4 times. And parang sa akin lang pinuwi kami and my first thing na ate nung bata ko, dirty ice cream. Kwento ng may-ari kasi May, habang pansin daw ang pangalan ng sorbetes. I think from una, medyo nag-inis din sila nag-assist na same thing na bakit dirty, bakit ganyan. Pag-explain namin na party siya ng kultura namin and that's what Philippines experience ice cream. Ang pinaka-nakakay playground na flavor nila para sa mga Brito, ube. When they tasted it, I think they were just, shocked na naturally purple, that it's grown in the Philippines. We actually source our ube as well from the Philippines. So for them, they love that we do everything by hand. Ube, keso, ilan lang ito sa Pinoy flavors ng Mama Son. Pero alam niyo ba, patok rin pala ang kalamansi sa ice cream. Ang pinagsamang asin at tamis, talagang magdinarayo pa. Naroon din ang ice cream in a bun o bigo na talagang tatak Pinoy at nilagyan lang ng twist. Bukod kasi sa paglalagay ng ice cream sa tinapay, tinutoast pa nila ito. Sabi ng mga nakatikim ng kanilang sorbetes, para raw sila nakarating ng Pilipinas. They say how it tastes exactly the same and they're happy that, they come and tried us before they went on holiday. Kung sa London, asim, alat at tamis ang umuko sa panlasa ng mga Brito. Ang malakas na sipa naman ng kapeng barako ang gumigising sa mga taga-Hungary. Gaya ng maraming Pilipino, sinubukan ng mag-asawang Andres ang kanilang kabalan sa ibang bansa. Nalingkod na Ito to suot. Iyan mo na, sarap naman. Pumunta na doon, gigigil ako sa'yo. Kabalo.